napay tao guys sa Ferris wheel niya nami. Pero sa snow sa tawag. Na-try na ako na enjoy ko na kay grabe yung balintong ano, tuyok, tapos ilalom. Ikot-ikot ka din ha guys, tuyok ka din ha. Bawal mata ka. Nahadlo ka. Balikan ko na. Oh, pwede mo mabayad ito. Pero sa snow sa tawag. Dire, snow. Snow sa amin. At PM pa. Kami dyan sa Snow World. So, akyat kami sa taas. Kasi, sakay na pamiglaing rides, guys. Nakaulanan, no? Wala man nagbantay sa Ferris wheel. Pang sipon na, gawa sa snow. So, bato na sa taas. Pambata, ha? Uwan na dyan. Nataas na. Ulan na guys. Nataas na. Ay, di na siya sa ocean. Adjust na lang natin. Wala lang, tanaw lang sa digital. May mga fish. Sobrang aquarium. Ay, hindi siya aquarium. Digital ako. Digital, guys. Picture ako. Ah, nagawas na lang. Nahaman ano eh. Balik ko na to. Day. Enjoy ka. Enjoy sa fun, guys. Nag-enjoy siya sa snow. Nag-enjoy siya sa level. Nag-enjoy siya aquarium digital. Ang iyang isaktan dyan sa gawas katong kabayo o ay dili kabayo kung dyan sa kabayo kung tuyok yapon Na-enjoy ko ito. dili bawal ni may mga bawal na dili pwede ka inday so wala ka na mag-rides Nakita na lang bigyan. kaming lain na pa sa taas mga pambata nadi pambatang kuan po ka na bumper ikaw lang mag-ride bawal na niya baka pag-inahan guys baka pag-inahan May horror sa iba. oh na yung horror pero tanaw pa natin kung pwede po ka dito Excited ko to. nesa Kaya to katong lang. basta hadlok to kay ka ng yung mga patay